naman niya kayo. Balot na tayo. Pandagdag ko yun. Mata ba yun? Gagawin mo? Ano ulam yan? Ako mata rin. Isang bangkit. Talang lahat to. Mata din yan. 118. Ay kaya? Gusto na yung ginawang mag-discount. Ilan sente? Ano sente? Ano? Ano ulam yan? Ako mata rin. Ay magkano na tayo? 100 po. Ito yung nilabas. Mas naunang naluluto yung ano. Ako ba, no? Ilan? Ano? Malagyan mo ng kulay. Ano po ulam? Sinigang? Ano po? Makasabit na. Mata lang ya, wala pang tanga. Mata lang lahat to. Ito. Mata din yan. Kaya ba mata siya kaya? Meron pa? Meron niya. Wait lang po ah. Kain kami apat. Ilang kain ni? Tatlo daw kakain. Hindi, tatlo.
Trespassing ka dyan. Passing ka dyan. Kala mo tayo nyo pa rin. Di, sa Paris yan. Sa tabi lang. Dalawa daw. Tuloy tayo. Dalawang order sa akin, tay. Magkano sa akin? Dalawang kalating kanin. Kahit ang game. Isa lang din. Namin pre. Tawag na lang ulit ako. Meron ako yan. Paligpit yung mga nasa mesa. May mga kakain. Omo. Kaya na ko din. Ilang rice mo? Tatlo. 136. Remember! Kami dito ba? Tama siya pre. Balo ka. Hindi pa naman sa babi. Ayun na yun. Hindi na na. Ay, saan ka? Wala na sa loob ko eh. Wala ka pang ano? Dali lang yan. Meron. Oh. Ano kardero? Kaldero lang. Kardero lang. Isa lang po. Laki na, lumalaki na eh. Ito kayo. Balo ka na. Lang niya. May apat na Oh, naputol na yung pila. Mata to, mata. Ano ba? Mata pa nga. Mata, mata. Panganak pa nga mata. Sino mata? Tanga. Ah. Apat. Tatlong mata. Ito sinama yan eh. Kawawa yung isa. Mamaya may maliit. Pandagdag ko yun. Mata ba yun? Gagawin mo? Ano na mata? Pasa, kuya, pasa. Mata ba yun? Oo. Kuya. Ayun. Soft drinks ko yan. Gusto na yung ilang mag-discuss.